Kilohertz. Enon sa Bareta. Enon sa Gamos. Kalusugan at bayanihan. Makinig para sa mabuting kalusugan. Makinig para umasenso kasama si Doc Joey Bitito. Alamin ang mga benepisyo ng iba't ibang food supplement galing sa Amerika sa programang Kalusugan at Bayanihan. Ang programang ito ay magbibigay sa atin ng tsansa na magnegosyo gamit ang produktong herbal. Kalusugan at Bayanihan. Mapapakinggan sa araw ng Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes, Sabado at Linggo. Mapapakinggan sa oras na alas 5:30 ng hapon. Tuwing Linggo, mapapakinggan alas 9:30 ng umaga. Kalusugan at Bayanihan. Hello everyone! Diyos marhay na pagkahapon po. Hello Bicolandia! Welcome po digdi sa programang Kalusugan at Pangkabuhayan, Serbisyong Natural, Profit Sharing Program. Magandang hapon po sa inyong lahat. My name is Miss Jelay. Sa ngalan po of course ng ating CEO na si Doc Joey Batito and to our Vice President, Ma'am Ann Batito Prenzena. Hello po sa Indogabos. Mag-irabanan po kita hanggang 6:30 po ngunyan ni na pagkabanggi. It's a Thursday, so happy Thursday to everyone. Sa mga nakaantabay na po digdi sa DCGB and syempre sa tuyang programa, maraming salamat po. Sa mga papauwi pa lang, ayun, so ingat lamang po kayo sa pag-uwi, sa mga manong drivers and sa mga kakauwi pa lang, sa mga nasa bahay at preparar kan sa indang mga pamanggihan taod-taod. Habang nagdadamog po digdi sa tuyang programa, maraming salamat po. So sa mga lahat po na lang at mga naabot ng broadcast, magandang hapon, early evening kasi 5:30 na. So yan, napakabilis lang ng oras. Okay, so announcements tayo syempre Monday, Wednesday, and Saturday po ang satuyang orientation dyan sa satuyang office. Okay, so sa mga day po nakaka-attend, okay, so don't worry kasi igwa man kita ni Saturday and if hindi kayo dyan available, so pwede po tayong one-on-one kung gusto nyo sa video call, sa Zoom, pwede po tayo na ma-schedule. Depende po yan sa indo po, just let us know para ma-schedule po natin yan. Kuha po ba? Kaya naman sa mga hindi pa po nakaka-attend, attend po kayo ng ating orientation about profit sharing program Monday, Wednesday, and Saturday. Diyan po sa Barangay 18, Kabangan West, Legazpi City, in front of Bangko Sentral ng Pilipinas. Okay, kuha po ba yan? In front of parking lot. So, if ever na dyan sa iglesia, medyo madistansya na po. Kaharap po tayo mismo ng Bangko Sentral ng Pilipinas, parking lot. Right, so yan, medyo malawak po kasi yan. So, kulay green yung building. Ang baba po natin dyan is Mabel Fashion Unlimited. Pwede kayo mag-rent, magpagawa ng inyong mga gowns, mga attires for events, occasions, at mga barong. Ayun, so available po sa kanila. Ang pangalan po dyan is Mabel Fashion Unlimited. So, ang katabi naman yan is mga paggawaan ng cakes. Ayun, diretso na kayo kung sa wedding, paggawa na kayo ng wedding cake dyan sa katabi na shop, which is yung Angelis Cakes by Angelis Geriba. Alright, kulay pink yan. So, ang katabi naman dito is Orient Asia Lending for Teachers. Pwede kayo mag-loan. Ayan, exclusive for teachers po yan. Pwede kayo mag-loan po dyan. Ang pangalan dyan is Orient Asia Lending. So, ang katabi is hagdan paakyat. So, dun tayo sa second floor ng building. Okay, kuha ba? We're open Monday to Saturday. Weekdays and may weekend tayo Saturday. So, yan po, Monday to Saturday. from 9 o'clock in the morning up to 6:30 in the evening. Open po tayo sa inyong mga inquiries.
And for free health consultation, pwede po dyan. Right? So, good afternoon po, ma'am. Pa-shoutout po sa Serrano family, dyan sa San Roque, Legazpi City, watching from Darasa, Tanawan, Batangas. So, happy listening. And shout out sa mga Serrano family dyan sa San Roque, Legazpi City. So, yan, magandang hapon. Happy watching from Nelson Serrano. Magandang gabi po sa iyo, sir. Ayan, magandang hapon. Maraming salamat. So, i-share natin ito sa page kasi hindi nila alam. Hindi tayo nakaano ngayon sa office kasi accidentally nasagi yung kable ng internet. So, ngayon wala tayong internet. Yun. So, hopefully tomorrow morning, kasi Friday. Ano ba yung Friday about MHRC? Hindi lang thank God it's Friday. Dahil nga, tomorrow, payout request na naman sa ating mga members of the profit sharing program. Kaya, ngayon pala, congratulations kasi may bago tayong center. Stockies na si Ma'am Vicky. Ayun, ako na yung Yan, Vicky Belen of first distribution center stockist ng Miracle Health Corporation. So yun, kasama nila si Doc Joey together with Ma'am Beth Bandola and Miss Diamond Arlene Pabelonia na nagkaroon ng meeting kanina. So yun, another center stockist na si Ma'am Vicky Belen, congratulations. Ayun, so nadagdagan naman po ang ating mga stockist ng products, na amazing products. Okay, so later on, i-discuss ko po yan kung ano yung ibig sabihin ng ating mga amazing products na sinasabi para sa ating mga viewers and listeners po na syempre palaging nakaantabay. So yung iba, syempre, kinakausap natin, tinatanong natin kung saan nila nalalaman, may nag-recommend ba sa kanila. Ayun, so yun nga po, marami tayong mga mediums or marami tayong mga ways para syempre makilala yung mga products natin, especially po of course yung ating quality products from US. Amazing Trio, Mega 1 capsules, at Amazing 4. Right? So, if ever na may mga katanungan kayo, pwede kayong magtanong sa atin through comments sa live ngayon. And pwede kayong magpa-consult kay Doc Joey Betito. Pwede nyong makita yung Facebook page, official Facebook page. Hanapin nyo lamang po ang Doc Joey Betito. Ayan, kuha po ba yan? Doc Joey Betito, yan po ang official Facebook page ni Doc Joey. Right, so if ever may mga katanungan kayo, you can also PM me. And yes, pwede tayong mag-coach sa inyo regarding sa mga products and how to be a leader dito sa ating mga products and how to earn through profit sharing program. Kasi ngayon, di ba, sabi nila, hindi ko nabanggitin baka, syempre. So ngayon, lahat nagsisitaasan. So paano tayo makakatulong? Makakatulong ang company financially, hindi lang for health purposes po, through natural products. So yun nga, na-create, nagkaroon tayo ng opening pa lamang po yun. Hindi pa yon yung grand opening. Yung grand opening this coming August 20, next month na yan. So, last July 2, yung ating soft opening. Ayun, yung opening ng ating kalusugan or health and business profit sharing program dyan sa Dorotea Resort and Spa. Right, so next month, August 19, kasi ni Doc, birthday ni Doc. So that's Friday. Pero para syempre, yung iba makapag-attend, gagawin na Saturday, weekend yung event. So that's Saturday, August 20, 2022. Yan, so August 20 po yan. Ang ating grand opening ng ating health and business profit sharing
program. So, invited po kayong lahat. Ngayon kasi, every Saturday, every Wednesday, tinatao po dyan sa office. Ano po, kasi yung ating program nga na profit sharing for as low as 1,000 pesos, pwede kayo mag-invest. May products na po yan. And kung paano ba yung ways to earn digdi sa profit sharing na piga-upod. Kasi may mga nagduduman, may hali pa nga po na katanduanes, ano po, na nagtuyo talaga digdi sa office. And yun nga, ano po siya, 65 years old. So, may health concern din siya, but then, curious siya kung ano yung, profit sharing na sinasabi kasi gusto niyang matry yung program. Okay, so, taga-Katanduanes siya, pumunta pa siya dyan sa, sa office para lang, syempre, maturuan. Okay, so, yan ang kinagandahan kasi nga, lahat, kumbaga, open po lahat ito. Pero, yung mga ipapasok po ng mga members below 18 years old, pwede po yan kasi, naman po na guardian. Ano po, kasi meron tayong application for ATM dun sa bangko. So, guardian yung pwedeng isulat muna sa application form. Ayun. So, speaking of, yung mga members po pala natin na hindi pa nakapag-fill up ng application form, pwede kayong pumunta sa office or iba kasi kapag meron kayong other accounts sa PS Bank, so iba po yun, iba din po pwedeng dalawa yung ATMs mo. Okay, so doon na lamang po tayo mag-usap sa office kasi saan nga ba, Miss Jelay, yung ATM? Okay, yung ATM po, syempre yun yung mga nagpi-pay out, gusto mag-withdraw, saving siya, so walang minimum na walang minimum na pwede na i-withdraw, pero ang i-withdraw nyo po is minimum of 1,000. So, maintaining balance na yun. Nalito tayo dun. So, sorry naman. Okay, so ang ibig kong sabihin, yung maintaining balance ninyo, okay lang na kahit 0-0. Okay, kasi yung company maglalagay ng fund, yung mga earnings ninyo. Syempre, minimum dyan is 1,000 pesos. Ano po? So, yung minimum din for payout request, mag-request kayo. Kung meron na kayo sa earnings ninyong 2,000, automatic 2,000 yung ilalagay na earnings na savings sa inyong mga accounts. Kuha po ba? So, ayun nga, depende na lang yan sa inyo kung syempre i-withdraw nyo na yan as long as yaon sa Indosu ATM cards po nindo. Okay, so sa mga members na po dyan na hindi pa nakakapag-fill up ng forms for ATM, pwede po kayong pumunta sa office and magdala po kayo ng at least 2 government issued IDs or valid IDs. Ayan, so importante po yan sa ng ATM. Okay, dala po kayo, wag kalimutan kasi i-photocopy natin yan para i-submit doon sa bangko. Okay, so ano ba yung ibig sabihin natin ng sa profit sharing? Ito po yung marketing plan, program para syempre yung ibang mga clients natin na hindi naman more on sa sa mga kitaan, So, yun, may mga iba-ibang mga purposes ang pagtulong natin, 'di ba? Especially yung Miracle Health Corporation. So, yung iba po kasi may mga clients tayo na hindi nila ma-provide, syempre hindi nila kaya, 'di ba? Na ma-sustain yung ibang mga needs, especially yung pag-continue ng pag-inom ng ating mga supplement or ng ating amazing products. So, yung ginawan po ng paraan para at the same time, nag-avail na sila, naiipon yung mga ina-avail. So, kapag naubusan sila, then naipon yung mga earnings nila, so that's the time na may makukuha sila, diba? Parang may iniipon ka lang, and then kapag walang-wala ka, pwede kang, kumbaga may makukuha ka kapag tag-ulan. Okay, so ganun po yan. So dito, hindi naman ini-encourage sa kahit 1,000, diba? Doon, may earnings ka, start from 1,000 pesos, invest
sa package. Then, ang mga sumunod dyan, meron dyan na 3 shares. Yan, ipapaliwanag natin yun. Ano ba ibig sabihin ng 1 share? Ano ba yung investment na yan? Scam ba yan? So, if ever may mga katanungan kayo, kasi mas maganda kapag may mga katanungan kayo para syempre ma-address natin yung mga syempre dapat niyong malaman. Okay, so yan. Sabi ni G. Mayaban, ako po wala pang ATM kasi hindi ka pa pumupunta sa office. Hindi ka pa nag-fill up ng form. Kaya yun, hindi ko naman yun mapapadala kasi hindi naman tayo taga Bakakay and bihira si Doc umuwi doon sa Bakakay. So, if ever na available ka, Ate G. Mayaban, pwede ka mag-visit sa office para syempre hindi ko pa kasi napapasa yung mga application forms kaya meron ka pang chance para syempre mag-fill up ng forms. Okay, kuha po ba yan? Okay, so ano po ba? Yung profit sharing, syempre hindi lang siya, online. Okay, may mga leaders tayo pala na si Nailoni nga po dyan, Ma'am Loni Barameda of Malilipot. So, nakapag-schedule na siya sa Marirok, Tabaco City. Yung schedule natin doon will be July 22. So, July 22, next Friday, yung orientation natin dyan. So, pupunta po kami dyan ni Doc Joey. Kung hindi busy si Doc Joey. Kung busy si Doc Joey, ako lang ang pupunta doon sa Tabaco, Marirok. Ayun, hindi ako nagkakamali sa barangay. Marirok, Tabaco City. Kasi magkakaroon tayo ng orientation dyan sa mga clients and mga invites ni Nay Loni Barameda of Malilipot. So, yun, magkakaroon tayo ng presentation about our products and of course, our program, Profit Sharing. Yun, so, last times kina Ate Weng Magaliano, our top earner from June, top earner last June, inawardan siya last July 2, ayun, sa ating event dyan sa Dorotea. So, sana tuloy-tuloy pa yung mga earnings. So, yung ating top enroller, ang ating top enroller ay si Miss our Ma'am Herline Pabelonia of Ginubatan. Ayun. So, ang ating top enroller, kasi bakit nga ba top enroller? Kasi po, si Ma'am Herline, maraming mga naipasok na members from Ginubatan. So, kaya siya inawardan kasi nga opening pa lang inintroduce pa lang yung profit sharing. So, yan, last June, nagtrabaho sila kasi nag-start yung program, nabilog si program June 3, that's the time na nag-start na, in-introduce na yung profit sharing, about profit sharing. So, yung pinaka-opening, soft opening, naganap last July 2. So, ang pinaka-grand opening po talaga ng ating profit sharing program will be on August 20. So, next month na po yan. Napakabilis lang. Tomorrow, kalahating araw na naman, imagine that. Tapos, matapos na ng August, madadangugtan naman si Jose Marichan. Wow! Tama ba? September. So, hindi na ako makanta. Uyaman ako, baka umuran. Yun ha. Napakabilis ng oras. So, dapat wala tayong sinasayang na oras. Kasi nga, di ba, when it comes to health, dapat automatic. Yan, ginagawa natin ng paraan. And through this program, kahit po si Ate Glenda nga I think nakikinig yung anak niya. Nakita ko na yung anak niya na si Danilo. Ayun, si Danilo. Wow, napaka-gwapo ng pangalan, napaka-gwapo din in person, of course. Hello and happy listening kay Danilo. Oy, Ate Glenda, kung hindi ako nagkakamali sa baby mo ha, si Danilo of Bigaa. So, eto nga speaking of si Ate Glenda, nag-start lang siya June, kung hindi ako nagkakamali, June 4.
June 3, nilabas yung profit sharing. So, June 4, eksakto no, nag-avail naman siya kasi old client natin siya, matagal na natin siyang client and nag-patronize ng Amazing Trio. Yun yung tinitake nyo, kumbaga hiyang siya sa Amazing Trio. Na-introduce din natin sa kanya yung Mega One pero more on sa trio siya. Kumbaga, nahiyang siya sa trio kaya dun siya nag-stick ka. Okay, naging loyal na siya sa trio. Sana all, 'di ba? Sana all loyal. Okay, so doon trio 'yan. So, yun nga June 4 pinapasok ni Doc kasi kulang din yung budget niya. Kaya naging 1,000 muna. So may package tayong 1,000. So kaya naging 1,000 pesos yung pinasok niya muna. So after June 4 hindi siya nag-upgrade kasi nga hindi pa natin alam doon na pwede mag-upgrade, na pwedeng sundan yung upgrading package. So from package 1 naging siyang package 2 which is 3,000 pesos. So nakatatlong beses na siya mag-avail. Pero ngayon I don't know kay Kuya Alex if pwede pa mag-upgrade. Po. Kasi sabi niya, after payout request, hindi magagalaw yung system. Kaya yun, ngayon na-upgrade today na naging package 2 na siya. So, ibig sabihin yan, 3 shares na siya. Hindi na siya 1 share. Kasi from July, I think 1 month din bago niya mabilog. Kasi last week, pumunta siya, kasama niya yung anak niya sa orientation at nag-avail ng another 1,000 pesos. So, sabi natin, pwedeng i-upgrade na lang into package 2 para mas marami-rami din maging package 3, package 2. Ayun, mas mataas yung earnings unlike sa 1,000. Pero, hindi ko sinasabi na very low na yung 1,000, diba? So, yung mga iba po na syempre, may mga ibang mga priorities. So, yun, start okay lang na 1,000 pesos. Pero, as you can see po, kung makakompute digde, ang possibility na earnings kang magiging 1,000 pesos if ever na 1,000 po kasi ang from the word profit sharing, ibig sabihin po niyan bayanihan, nagtatarabangan. Okay, so 40,000 pesos up to 11,1 to up to 20 profit for 1 share. Ayun, so I mean from level 1 to 20 profit for 1 share is up to 40,000 yung magiging kita ng isang package 1. So, ito yung yung sample computation ng kumuha ng package 1. Ayun. So, more of this, syempre, kapag nag-attend tayo ng orientation natin this coming Saturday. So, ngayon, i-discuss ko yung ibang mga glimpse, of course, about sa mga details na iba about marketing plan ng ating tinatawag na profit sharing program. Alright, so, yan po. And then, more on sa products tayo, may mga iba kasi syempre, may mga iba tayong like si Doc, o kaya naman yung ibang mga natin, dinidiscuss talaga nila yung profit sharing. Pero, tayo for now, i-discuss muna natin kasi mga nakaraang days, mga nakaraang program, diniscuss yung profit sharing. So, ngayon, syempre, discuss natin for the sake doon sa mga hindi nakapakinig, ayun, yung mga baguhan natin na listeners, para malaman nila kung ano ba yung kagandahan, kung bakit siya quality, kung bakit marami yung mga natutulungan, iba't ibang mga health concern, like hindi lang diabetes, hindi lang sa heart problem yung problema nila, which is yung multiple, at hindi na nila alam kung saan pa sila pupunta dahil nga sa katanungan nila na matutulungan ba sila, mararahay ba sila, minsan nawawaranin mga hope in life, kasi syempre kasarabay na din ito sa stress na namamatian kansarong tao. Okay, so don't lose hope. Sabi ni Say Navares Santos, aki pa ko ika ng idol ko. Kuya, garo
Garo ika pa sumasma to asa kuya ano. Pira na bang dad ko? Garo nga ni ako 16 years old. Punduhi daw ako kuya Navarez Santos Jr. Ayan, sabi ni G. Bayaban, ano po ipainom na vitamins para tumabaan 6 years old. Payat po kasi yun. Sabi ni Ate G. Bayaban, Miracle C. Lenny Belen, good afternoon. Okay, so for free health consultation, pwede din po tayong pumunta or tumawag kay Doc Joey, ano po. If ever na malayo tayo, hindi kita taga Albay ngaya, so pwede po kita or pwede tayo tumawag kay Doc Joey. And of course, doon sa contact numbers o kaya naman sa Facebook page ni Doc Joey. Hanapin niyo po ang Doc Joey Betito. Yan po, page po yan, hindi po account. Meron din po siyang account. So, pwede nyo po siyang ma-message. Okay? So, yan. Ito po yung contact numbers ni Doc Joey, para syempre, matawagan natin siya, ma-text natin siya. If ever na, syempre, magpa-schedule tayo ng consultation. So, ito po. Ano na lang po kayo, take note, Smart 0998-975-8121. Again, 0998-975-8121. And sa Globe, 0917-853-8933. So, it's 6 o'clock. Mamaya po ipapaliwanag ko po yung iba pa mga details about profit sharing. But for now, let's have muna our amazing testimonials. Si Romel Berwega po, uminom ng Amazing Trio noong April 17, 2019. Dati po hindi po siya nagsasalita. Bihira lang siya magsalita dati. Tapos pag pinapansin siya ng mga tao, binabati siya, tinitingnan lang niya. Pero nung uminom siya ng Amazing Trio, siguro mga 1 to 3 weeks, ayun, malaki na po ang improvement niya kasi na siya, matabilo na. Lumakas na po yung katawan niya, tapos yung katawan niya, yung hindi na po yung taba niya, parang iniihi niya, sir. Yun. Dati sobrang mataba siya. Opo, dati po, mas mataba pa siya kaysa sa'yo. So ngayon, gumanda na ang katawan. Opo, gumanda na yung katawan. Nakakalakad na siya na maayos. Oo, tapos nakakapag-drive na siya ng kabal-kabal namin. Nakakapag-igib na kami ng 3 drum na tubig. Ay, grabe 2 feeds na sakong Tapos yun po, na Di ba na siya na-stroke yan. siya January 1? Na-stroke po siya January 1. Ilang araw kayo sa ospital? 7 days po. Ayun po, hanggang ngayon po, tinatanong ko siya kung anong improvement sa kanya ng gamot. Sabi niya maganda daw po ang improvement sa kanya, kaya pinapagpatuloy ko po pang-inom hanggang ngayon. So magto 2 months pa lang siya uminom ng Amazing Trio. Magto 2 months pa lang po ngayong 17 ng June. Pero ang improvement mo sa kanya ay napakaganda. Kasi po na siya, matabilo na, at saka nakikipag-joke na. Yung kumbaga dating parang hirap na hirap siya magsalita dati. Pero ngayon po, pag nakikipag-usap siya, tatanungin mo, makipag-usap, nakikipagpalitan na siya ng salita. So ano may sasabi mo dun sa mga nakikinig sa atin? Sumali na po sila, tapos bumili ng Amazing Trio, uminom para gumaling na rin. Salamat man po. Ako po si Lea Basaysay from Pili Araya, Bakakay, Albay. Na-try ko po itong Amazing Trio. Sobra pong effective. Ako po kasi may allergy ako sa mga seafoods.
Since 2006 pa ako nagsasuffer sa ganun. Pero nung natry ko yung product ng MHC, gumaling po ako agad. Within 3 days, nakakain na ako ng alamang. Yung father ko din po, more than 4 years nang na-stroke. Nung nag-take po siya ng Amazing Trio, lumakas po yung pakiramdam niya. Then yung anak ko, last night, may lagnat. Pinainom ko din po siya ng Amazing Trio. Then bago po ako umalis kanina, pinagpawisan na siya. At nag-chat yung kapatid ko na okay na daw, magaling na yung baby ko. Then yung sister ko din po, gumaling din po dito sa product na to. At ako po, yung arthritis ko, magaling na din. So, kung ako po sa inyo, itry nyo po to para maging healthy kayo at kikita pa kayo dito. Thank you so much. Ako po si Jacqueline Midalion, kung Santo Niño, Bacon, Sorsogon. Kung ako po ay inutosan ng father ko na magbakal po kaining Amazing Trio, sa inot po, day ko po aram ta ako nagpermi nagbibiyahe, alagad kang so father ko po mag-take kaini, because siya sa puso na namamatean, dakulo na pigmi-maintenance siya, alawig na panahon siyang nag-inom, pero kang mag-inom po siya kaining Amazing Trio, mga pirang ano lang siya, nagka-take pa lang siyang 1 month, dahil na siya pigpapara-atakar kang sa iyang namamatayan hanggang ngunyan. Then, sumadal ko man po na stroke. Pagka-stroke sa iya, grabing laboratory, grabing bulong na pig-inom, mga mahalon. Halos nag-stay pa kami sa hospital. Kang sabi kang father ko, mag-inom na lang muna siya kaining Amazing Trio. Then, ito po ang nangyari sa mother ko. Ngunyan, siya nakakatindog na, asikaso na sa para sa sarili niya, nalinigan ang sarili niya at nakakapagtaram siya, pati so pag-isip niya, nagkaigwa po bako na siyang so parang ulyanin ng gad na pag ginahuron mo na nagbabalik sa iya, so maray na pakikipag-ulay niya sa iyang kapwa. Hanggang ngunya, nag-iinom pa po siya, kaya nagpapasalamat po ako kay Maray na padagos siyang nakakainom kaini. Kaya po, para po sa gabos, para lalo pang maparahay ang sa indong salud, ini po, mag-inom po kamo kaini sa akang Amazing Trio, then may gawan, tangani, padagos na mapakaray, lalong malilinigan po ang sa indong mga kamatean. Kaya po, sa gabos na naglidangog kaini, I pray na siyempre number 1, sa Panginoon kita nagtitiwala, pero panduwa po talaga ang instrumento ini ni Lord para lalong mapara. Sabi nga ni Amazing Trio, God is a miraculous God, at aramta na ang mga kamatean sa tuyang salud, sa tuyang hawak, saro ini sa kapamaraanan ni Lord para lalong mapakarhay ang sa tuyang kalusugan. Salamat po. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa.
Yes, balik po tayo dito sa programang Kalusugan at Pangkabuhayan Profit Sharing Program. So again, congratulations kay Ma'am Vicky or Victoria B. Iglip. Ayan, so Quezon Avenue, Extension Legazpi City. Maraming salamat. So ang kanyang magiging outlet. Okay, so dito People's General Insurance Corporation, second floor of Houston Commercial Building, Quezon Avenue, Extension, Legazpi City, above Robinson's Bank in front of Ayala. Ayun, so yan yung magiging outlet ng ating distribution center. Ngayon pa lang, so congratulations kay Ma'am Vicky Iglip. Ayun, so congrats din kay Miss Diamond Arlene Pabelonia kasi yan, another referral naman, so congrats. Okay, so yan po, ulitin ko yung contact numbers kasi sabi dito sa ulitin daw yung contact number ni Doc Joey para syempre magpa-schedule tayo ng consultation, free consultation. Okay, so eto po sa Smart 0998-975-8121. Again, 0998-975-8121. And sa Globe, 0917-853-8933. Kuha po. So, ang number ni First Distributor Center na si Victoria, Ma'am Vicky Iglip, ito po, 0946 8234-568. Again po, yung ating First Distributor Center na si Ma'am Vicky Iglip. Ito yung contact number niya, 0946 8234-568. Ayun, so nakuha ba yan? Congrats kay Miss Diamond Arlene Pabelonia. And of course, our First Distributor Center na si Ma'am Vicky Iglip. So, yan po. Congrats and good luck to our leaders na iba pa mga distributors natin na hopefully marami pa kayo matulungan po through our amazing products and our program Profit Sharing. Okay, so yung schedule po natin dyan, Monday to Saturday, wala tayong Sunday, sarado yung office dyan sa Cabangan. So, Monday to Saturday po yan, 9 hanggang 6:30 nin pagkabanggi. So, sa ngunyan niya, daw po sinda sa office dyan with Doc Joey, si Miss Arlene, and kay Miss Elizabeth. Ayun, Ma'am Elizabeth Bandola, congrats din po sa'yo. Congrats kasi yun, kasama siya sa meeting kanina with Ma'am Vicky. Congrats. Sunny Castro, marahay na hapon. Marahay na banggi na po, Marahay na banggi. Kamusta po kamo dyan? Sabi ko nga i-discuss ko ang sa tuyang mga products and our profit sharing program. So we have time. Yung products po natin, noon kasi 2008, short timeline ng ating mga amazing products. So, since 2008, nagkaroon po yung pinakaunang flagship products ng Miracle Health Corporation. Ayan, amazing trio, yung palaging napapakinggan nyo po, So, nagkaroon ng Mega One. 2009 po yan. 3 years in the making. 1 month pa lang po, may milagro ng natulungan nito, which is yung distributor noon. Pioneer ng Amazing Eagle, isa sa mga pioneers po ng Amazing Eagle, si Miss Des Lorraine. Kasi yung anak niya, kung marurumduman po nindo pa, pirmi ko pigpa para banggit, kasi July po ito, and then August, July kasi officially na naghabot digdi sa Bicol, si Mega One. Then, pinatry po ito ni Doc Joey sa iyang aki, which is yung, I think that time, 12 years old pa lang yung anak ni Ate Des, yung pinakauna nga na Amazing Eagle dito sa Miracle Health Corporation. So, nagkaroon ng
pimple. So, cyst daw yun kasi pina-check nila. And for operation sana. So, nag-decide sila na hindi muna kasi napakagwapo pa naman daw ng anak nila. Ayun, gwapo naman talaga. Ayun. So, yun, bata pa, tapos magkakaroon na ng peklat doon sa mukha, sa may chin. So, makikita nyo siya doon sa testimonial sa Facebook. Ano po, yung kinakwento ko sa inyo. So, after a month, pero hindi yun month, kasi days, I think weeks or days na nag-subside or parang tawag dyan, naglupos-lupos po. So, pimple na cyst nga. So, dakula na po kayo ito, bako siya, so, excuse po sa nagkakaraon po. Bako man siya pigsa na, wala po yung may sa tahaw po, baga, So, lang siya, butog po talaga siyang red, namumulan, and then lumalaki. So, yun nga, pinatingnan na aalisin daw. Operahan. So, ayaw naman na kasi yun nga, magastos, tapos maaanuhan pa yung mukha ng anak nila, and then may mga iinumin pa after that. So, nag-consult sila kay Doc Joey, kasi nga, noon pa talaga, hindi lang yan na pimple or cyst na napatunayan. Marami pang ibang mga health concerns, especially si Ate Des. So, the whole family nga na nagtitake. So, yan nga, nagkaroon ng Mega One, and 2020, dahil pandemic, ang pinakaunang nag-try ng Amazing 4 ay si Doc Joey. Bakit Amazing 4? So, hindi siya isang kapsula lang po, Bali, 4 na klaseng kapsula. Bakit po? Kasi Amazing Trio plus Mega One. So, different capsules yan ang iinumin. So, kaya tinawag siyang Amazing 4. Ang Amazing 4, kasi bilis niya si Superman. So, mabilis, effective of course, at marami nang nakapagpatunay talaga na hindi lang sa isang concern yung nakafocus ang ating amazing products. Kaya nga, sabi natin may holistic approach si mga supplements si amazing products Kaya nga, no wonder na marami po yung mga health concerns. Hindi lang ako ngayon may UTI, hindi lang ako may high blood. So, the whole po na mga health concern, yun, padiit-diit po talagang natatabangan. So, yun po yung reality, the fact. Of course, kapag nag-take po kayo tanin at sa tuyang Amazing 4. So, dito sa kung mapapakinggan nyo sa live natin, yung mga testimonials na piniplay natin before the program, mga 5 po yan, nag-start kita mag-live sa Doc Joey Betito. Tiga-flash na po si mga new testimonials na nakapagpatunay po. So, isa na din dyan, ikakwento ko, yung lola ni Miss Diamond Arlene Pabelonia. Nagkaroon ng mild stroke. May ata yun, May. And then, naka-recover siya, mga May 20. So, days din yung inabot. I think 4 days. 4 days na nakatayo, nakalakad. Pero, earlier than that, naka-feel na talaga siya na parang malainon. Kasi kapag, syempre, stroke maringani po ito dai po, biriglaan na stroke, tangi ba po talaga dyan, dai na nakakahiro, diba? So, ito kay nanay, kay lola, hapon pa lang, ikwento ko na, kasi yun yung sa testimonial niya. Okay. So, umaga nun, syempre, nagpasentro doon sa Ginubatan, taga Mapako, Ginubatan. Ayun, nagpasentro. Then, hapon, grabe na ito sa init, May. So, mga hapon kayo, duman na siya naka-feel, nakamate. Parang gano'n nag-uurong ang sa iyang dila. Okay. And then, nahihilo na siya, kumbaga nalulula na siya dahil na makatindog, then ang feeling niya talaga na nag-uurong daw so dila niya, kaya tigkaputan niya ito tapos yun na naka-feel yung aram niya ng si Agum niya man ang taramon, magdaraho na siya sa ospital. So, dahil siya nagtugot na magpa-ospital kasi nga takot siya. So, yun nga, a day after, kasi parang hindi nabanggit ni nanay, na ubusan ng Amazing 4 that
day. So, the day after, inutusan niya yung apo niyang isa na kapatid ni Miss Diamond. So, dito pa yun sa Daraga, pumunta yun si Miss Annie kay Miss Diamond dito sa Daraga. So, yun nga, pinainom 4 times, amazing 4. Pero, a day after naman, yun, kaya nga 4 days, yung duration na before naka-recover, paunti-unti, naging okay, nakatayo, nakapagsalita ng maayos. Yun nga, pautal-utal pa nga kasi alam natin, mild stroke, di ba? So, lucky pa kasi mild lang yon. Ang iba kasi, kahit mild stroke, talagang hindi parang hindi nalalabanan ng katawan. Kaya ganon. So, yung Amazing 4 times continuous na pag-take. Kaya naka-recover si Lola, si Nanay. Kaya nag-testify. So, yun yung makikita nyo every day na nagpo-program before, kita mag-program 5:30. So, yun yung pinaplay. And yung isa pa, which is si Mr. Rogelio Marchan of Castilla, Sorsogon. So, ang nag-testify naman doon is si Nanay na asawa niya. Okay, kasi yun, medyo mabigat, complicated. Ayun, so medyo complicated yung mga health concerns noon. May sa prostate, gallbladder, wala sa prostate, gallbladder, stones, may cyst sa kidney. Ayun, I think may prostate. So, which is, nagpa-lab sila before pumunta, yun naman, 3 months yung pag-recover. Kasi medyo marami po yun na health concerns. Kaya, yun nga, 3 months. 3 months yung sinabi, pero continuous na nagte-take. Okay, Amazing 4 din po yun. Amazing 4 yung pina-take ni Doc Joey. So, March 10, kung hindi ako nagkakamali, March 10 sila pumunta kay Doc Joey. Kasi yun yung sa testimonial. March 10, before sila pumunta kay Doc Joey, nagpa-lab test sila. So that's the time na tinaram sa Inda na mabigat yung mga health concerns ni tatay. So, yun nga ang sabi, I think for operation din yun. Tapos, naisip ni nanay na after, yun nga, dumating sa bahay nila, naisip niya na saan naman daw siya kukuha ng napakalaking halaga na pang-operasyon. Tapos iniisip niya na wala pa nga siyang hawak na pera. So, yun nga, palagi niya na doon papakinggan yung mga programa dito, mga testimonial na katulong. So, yun nga, that time, nagtry sila. Nakasama niya pa, nakita ko kasi sila, kasama niya pa that time, of course, yung asawa niya. So, nagpa-consult sila. 1 month, paunti-unti, yun, parang, kayong kapitbahay nga nila, nagsabi na, bakit nga ang lakas-lakas ngayon ni Rogelio, tapos parang gumapo pa. So, yun nga, pakarawan ito ni nanay, So, yun yung pansin. After a month na pag-take ng Amazing 4, parang lumakas daw yung asawa niya. So, yun nga, 2 months, continue yung Amazing 4 po yun, 4 times. Kung hindi ako nagkakamali, 4 times, 3 times. Tapos, after 3 months, binabaan na po ni Doc Joey na 3 times yung Amazing 4. I think nagmegawa na. Pero, i-continue po yun na Amazing 4. Okay, so yan yung mga bago natin na amazing testimonials. Meron pa nga po, napakarami kong i-chika sana sa inyo. Pero, yun nga, we can assure you na through our amazing products and through our profit sharing program, makakatulong po sa inyo ito. Okay, kung naghahanap kayo ng sign, it's a sign na, okay, na magduman po sa Tuyang office, magpakonsulta kasi wala naman mawawala sa inyo na magtanong po kayo, 'di ba? Yun na lang, kung hindi talaga kayo gagawa ng paraan para masolusyonan yung problema ninyo regarding sa health. Okay. Phone patch. Ayun. So, ngayon mapapakinggan po natin si Doc Joey ngayon dito sa programa. Okay. So, hello Doc.
Ayun, so nawala yung signal ni Doc Joey kasi medyo mahirap doon yung signal, ano, Globe or Smart, or I think tatawag si Doc again habang hindi pa natapos yung program. So ayun, hintayin na lang natin si Doc Joey, ano, kasi may maganda siyang balita, and yun nga, yung sabi natin, congratulations kay Ma'am Vicky. Okay, so yan po, marami tayong mga ikukwento sa inyo, ano, yun na nga si Ma'am Bandola, kasi may isa pa about depression. Ayun, si Sir CJ and si Ma'am Elizabeth Bandola. So sila yung mga nakasuffer ng depression na natulungan, hindi yung Amazing 4, yung Mega 1 and Mega A. Kung I think hindi pa natin naisalang dito sa program, ano, yung testimonial ni CJ from Ginubatan din. Ayun, maano talaga yung mga taga-Ginubatan din si Sir CJ, and hindi madali, sobrang hindi ka makapaniwala yung pinagdaanan niya, kaya nagkaroon siya ng depression. So hindi lang depression, PWD. So, yun nga po, nag-suffer siya sa depression. Then, hindi niya alam, Mega 1 and Mega A lang pala yung katapat ng kanyang depression. Ano po? So, yan, soon, makikita natin, mapapanood natin, mapapakinggan talaga natin yung mga bagong testimonials na natulungan po ng ating Amazing Products. Kasi, yung si Sir CJ from Ginubatan, hindi niya alam about profit sharing last month. Kasi nakita ko din siya sa office, nag-attend ng ating orientation. So, that's the time lang na nalaman niya about profit sharing. Pero yung nagbigay sa kanya ng supplement, which is si Kuya Junel Jolata of Kamalig, yun, binigay lang daw sa kanya na walang binabanggit about business. Kasi dati niyang ka-work, so yun nga, namumroblema kasi nga, yung mga sleeping antidepressants, mga sleeping pills, I think nag-take pa siya ng sleeping pills, which is ma-cost talaga. Ano po? Tapos, nabuhay daw siya nin synthetic. Kaya, parang gabus-gabus na, may epekto sa iya na parang wara lang. So, yun nga, kang tinawan siya nin Mega 1, tapos Mega A lang ito. Ayun nga, binigay lang sa kanya, inumin mo lang yan. Tapos, one day, I think one night, nakatulog daw siya ng maayos. So, parang iba to ngayang binigay sa akin. That's the time na nag-apot na siya kay Kuya Junel na sa inito haling gamot pa nga, so, banggit niya So yun, that's the time na tinaram na ni Kuya Junel na about sa Miracle Health Corporation and kay Doc Joey kung namamati mo ngaya, kung midbid mo ngaya. So the next time na pumunta, nag-igwa kita opening pa lang ito ng first orientation sa office. Very first time about profit sharing. So, yun nga, that's the time lang na naaraman niya about profit sharing. So, ngayon, every orientation natin, nag-testify talaga siya, kasi nagbago talaga yung life niya after na nag-take siya ng ating mga supplements. Mega 1, tsaka Mega A lang daw, hindi niya pa alam yung Multi-5, yung Miracle C, yung Amazing 4. So, yun lang kasi yung pinatake ay binigay sa kanya. So, yun po yung isa sa mga another testimonial sa atin ng ating mga amazing clients. So, marami pa yan, marami pa tayong mga chichika. So, if ever kayo po na nakikinig sa atin dito sa programa, kung ano man po yung mga health concerns ninyo, nagkakaiba-iba po kasi yan sa dosages. Nagkakaiba-iba po yan sa dosages. Depende po kung ano yung mga health concerns po natin. Ayun din po yung ibibigay sa atin na dosage. Like, hindi lang diabetes yung health concern mo. Meron ka pang high blood, meron ka pa sa kidney. So, expected natin na mataas yung dose na ibibigay sa atin. Like Amazing 4. Ang Amazing 4 po kasi, sabihin natin, medyo talaga pricey. Pero, we know naman na, diba, from US pa yan. So, yun talaga, may katapat din po talaga siya na price. Okay? So, from Manila, ibabalik pa yan. Then, the last is Bicol. So, yan. Amazing 4, pero, grabe. Compare mo syempre, sa
marami tayong mga ginagastos, mga maintenance na alam natin na parang wala naman sa atin na idudulot for the past years, ano po. So, you can naman po na syempre kayo din ang makaka-observe kung may mga pagbabago nga ba sa inyo. Okay, so for more information, again, tomorrow open tayo. It's Friday pa man lang. So, Monday to Saturday, 9 o'clock in the morning up to 6:30. Bukas na sa tuyang opisina. This Saturday, of course, ang ating profit sharing, 1:30 in the afternoon. Orientation po yan. Again, 1:30 in the afternoon, pero 12 o'clock, sharp, mag-start na yung program. Okay? So, nakasked ako next week, Friday, sa Marirok, Tabaco City. So, CU Tabaco, the City of Love. Ayun, the City of Love talaga. And I think free tayo kasi Monday, Wednesday, Saturday, yung mga orientation talaga yan sa office. And yung iba kasi nagpapasama sa mga barangay po to conduct presentation program about profit sharing. Oy, sabi ni Mama, happy birthday kay Tita Noreen. Ayan, dyan sa Mirabel. Dyan sa Bitaan na. So, happy listening sa mga taga Bitaan, Legazpi City, ang aking tahanan. Yes, of course. And the rest, good evening to everyone. Magpapaalam po muna ako. Hopefully tomorrow doon tayo sa office. Doon tayo sa office, same time, 5:30 up to 6:30 in the evening. Ito yung contact number ni Doc Joey. Sa Sunday po, meron dito sa Bakakay 2 p.m. Yes, nandiyan si Ninette, Miss Ninette and team, Ate Beth Bandola. So, yan, magsasama-sama pa po kayo dyan, Ate G. Bayaban. Ikaw, magpa-seminar ka din, magpa-orientation ka din, Ate G. Bayaban. So, ayan, ito yung contact number ni Doc Joey. 0998-975-8121 and 0917-853-8933. Alright, so ang ating office is located Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front of parking lot Bangko Sentral ng Pilipinas. We're open 9 up to 6:30 in the evening, Monday to Saturday. Thank you everyone sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Batito. And to our Vice President, Ma'am Ann Batito Prenzena, my name is Miss Jelay. Thank you everyone. Good evening and take care. Kalusugan at bayanihan. Makinig para sa mabuting kalusugan. Makinig para umasenso kasama si Doc Joey Batito. Alamin ang mga benepisyo ng iba't ibang food supplement galing sa Amerika sa